Tara, trade tayo! Tara, trade tayo. 赢在中国。 Tara, trade tayo. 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 Magandang umaga. Welcome sa Trade Tayo Season 3. Handog po namin sa inyo ang mga usaping may kinalaman sa pagbili at pagbenta online. Lahat po ng may kinalaman sa e-commerce ay pag-uusapan natin sa mga susunod na linggo. You can watch this show sa DTI Philippines YouTube at DTI Philippines and e-commerce Facebook. So don't forget to like, share, and subscribe mga katrade. Ako po muli ang inyong host na si Cabochan. Welcome po sa ating 6th episode ng Trade Tayo Season 3 na pinamagatang How It Started, How It's Going, Guidelines on Online Businesses. Makakasama natin dito mamaya si Director Marcus Valdez ng DTI Consumer Policy and Advocacy Bureau. Mag-comment below para sa inyong mga katanungan at sasagutin namin yan ng live. But before going there, syempre at kagaya pa rin ng dati, sa Sagot Kita segment, we'll be discussing frequently asked questions or FAQs that we receive. Makakasama din natin si Undersecretary Ireneo Vismonte para sa ating mga COVID-19 updates. Kaya simulan na natin ang ating kwentuhan today with our segment, Sagot Kita. Nagbabalik na naman tayo sa ating segment kung saan sinasagot po namin ang mga katanungan na madalas naming natatanggap through DTI contact centers, malasakit help desk, email, at social media. Ang tanong, gusto ko sana ipa-trademark yung business name ko. Paano po kaya yon? This is a good question mga katrade, since maraming nagsusulputang creative at catchy business names lately, marami nang naging interested in registering their own business names sa Intellectual Property Office of the Philippines. I just want to clarify mga katrade the difference between business name and trademark or trade name. Ang business name po ay usually nire-register sa Department of Trade and Industry kung sole proprietorship o may isang may-ari. Meron po kayong online registration dito mga katrade. Pumunta lamang kayo sa bnrs.dti.gov.ph. Meron ding registration ng business name na nagaganap sa Securities and Exchange Commission, which is the agency that handles local and foreign investors na gustong mag-establish ng corporations, associations, or partnerships dito sa Pilipinas. Yung mga pangalan, yung business name na yan, madalas may nakakabit na incorporated, corporation, limited or LTD, one-person corporation, OPC, association, at non-profit organizations na pwedeng mag-register sa SEC. Pwede ko yung mag-apply ng online registration sa SEC. Pumunta lamang po kayo sa kanilang website na makikita sa screen, www.sec.gov.ph. Para naman sa mga cooperatives o kooperatiba, nire-register yung inyong name sa Cooperative Development Authority. Bumisita at mag-register sa kanilang website sa www.cda.gov.ph. Samantala, ang trademark can be a word, a group of words, logos, signs, symbols, or combination ng lahat ng aking nabanggit that is associated with our product or brand. So, example ko lang, di ba, meron kayong nakikitang laging logo no, yung mansanas na may part na may
kumagat na that is a trademark of that particular brand of electronics, phones and laptops na napaka-popular sa atin ngayon. Kung mapapansin niyo po, ito ang usually na kinakabit for signages, posters, and other forms of advertisements. So if there's something na gusto niyo pong iparegister as a trademark, maaari po kayong lumapit sa Intellectual Property Office of the Philippines or IPOPHIL. You can view their details on your screen. Ayan po, nandiyan sa screen. So take note of that and visit their website or call them or send them an email. Now, we can now proceed to the next segment na talaga namang inaabangan ng marami. And this is the COVID-19 updates kasama si Yusek Boy. Magandang umaga sa inyo mga ka-trade. Pag-uusapan natin ngayon ang pinakabagong IATF COVID-19 guidelines, araw ng Biyernes, November 19, 2021. Sa public address ni Pangulong Rodrigo Duterte noong Lunes, November 15, aprobado na ang pagtanggal ng mandatory na paggamit ng face shield sa pampubliko at pribadong lugar. Ayon sa IATF, ang pagsuot ng face shield ay voluntaryo na lamang para sa mga lugar na sumasailalim sa Alert Level 1, 2, and 3. Kabilang narito ang NCR na sa kasalukuyan ay nasa Alert Level 2. Bagamat sa mga lugar under Alert Level 4 tulad po ng Catanduanes, binibigyang pahintulot naman ang mga local government units o LGUs at mga pribadong establishmento na gawing mandatory pa rin ang paggamit nito. Sa lugar under Alert Level 5, at lugar na sumasailalim sa granular lockdowns, mahigit pa rin ipinapatupad ang paggamit ng face shields sa kanilang komunidad. Pinapayagan naman magkaroon ng 70% capacity ngayon sa mga pampublikong transportasyon sa mga low-risk areas. Ang mga commuters ay pinapaalalahanan na panatilihing nakasuot ng face mask habang nasa mga pampublikong transportasyon tulad po ng PUJs, bus, tren at iba pa pong pampublikong sasakyan. Tandaan natin na ang pagkain at inumin sa loob ng mga sasakyang pampubliko ay mahigpit na ipinagbabawal. Alinsunod naman sa IATF Resolution number 148G, pinapahintulutan na ang limitadong pagbabalik ng face-to-face classes sa mga paaralan ay alinsunod sa pagsunod sa Alert Level System for COVID-19 response. Ang Phase 1 implementation nito ay mag-uumpisa ngayong December 2021 sa mga lugar na sumasailalim sa Alert Level 2. At Phase 2 implementation nito ay mangyayari sa simula ng susunod na taon, January 2022, sa mga lugar na kabilang sa Alert Level 3. Ngayong nasa ilalim ng Alert Level 2 ang NCR, pinapayagan na ang mga bata na may kasamang magulang o guardian na makapasok at makapag-enjoy sa mall. Maaari na rin silang makakain sa mga outdoor dine-in resto na nakasusunod sa itinakdang venue capacity ng gobyerno under Alert Level 2. Dahil dito, dumarami na ngayon ang mga bata at matatanda sa mga pampublikong lugar na malayang nakakapasyal na suot lamang ay face mask. Kaya naman pinapaalalahanan na po natin ang ating mga kababayan na sundin ang mga health protocols at makipagtulungan sa ating pamahalaan, lokal man o nasyonal. Patuloy po tayong mag-ingat at piliing magpabakuna kapag may pagkakataong mabakunahan. Lagi rin tatandaan na dapat ipresenta ang sa mga indoor establishments at iba pa pong lugar na ito na requirement ang vaccination card o ang digital copy ng vaccination record na pwedeng makuha sa VacCert-PH. Mag-ingat po tayong lahat, mga ka-trade, at isa pong magandang umaga muli. Thank you for your updates, Yusek Boy. We always appreciate yung pabaon mo, lalo na bago mag-weekend mo binibigay yan. So, susunod na naman sa segment natin yung usapang trade.
Good morning again mga ka-trade. Nandito na tayo sa segment nating Usapang Trade and I'm very happy to welcome back Director Marcos Valdez of the DTI Consumer Policy and Advocacy Bureau. Pangatlong guesting na yata dito ni Director Valdez pero madami tayo laging natutunan sa kanya at baka mamaya meron pa siyang ibang gimmick na mabibigay sa atin ngayon. So welcome Director Marcos, and just to introduce Director Marcos's bureau that he handles, yung Consumer Policy and Advocacy Bureau po, yun yung nangunguna sa paglunsad ng mga pulisiya at advocacy programs para sa pagprotekta ng consumers at mga karapatan ng Filipino consumers. So napakahalaga po ng trabaho ni Director Marcos at ng bureau niya. So Director Marcos, welcome to the show. Good morning, Asec, and good morning mga ka-trade. Wala ho tayo na prepare na gimmick ngayon kasi yung topic natin medyo detailed ho ito. So baka meron ho mga question yung ating mga viewer and kailangan ho natin ma-address sila ng maayos. Oh, yes, alam mo Director Marcos, itong proposed joint administrative order ay napaka-importante and I hope yung mga ka-trade natin ay talagang makikinig at saka kung may mga kaibigan sila, anyayahin nilang makinig dito sa talakayan natin this morning on this proposed JAW on online businesses. So just to start off, Director Marcos, ano ba itong proposed JAW na ito? Para saan ito? Yes, Asec. Ito yung tinatawag natin na guidelines for online businesses. And ang purpose nito is to reiterate or inuulit lang natin kung ano yung mga laws and regulations na applicable sa online businesses and consumers. Ang purpose talaga nito is to remind everybody, kasi ngayon time ng pandemic, dumami ho yung online seller natin and dumami rin ho yung online consumer, online buyer, to remind them na kung ano ho ang required offline, yung hindi ho sa internet, required din ho yan online. Kung ano ho yung pinagbabawal offline, yan din ho ay pinagbabawal online. Kasama ho natin dito ang ibang agencies ho ng government tulad ng Department of Agriculture, ang Intellectual Property Office, ang Department of Health, Department of Environment and Natural Resources, and also yung Privacy Commission po natin. Kasi ho, importante rin ho yung ma-maintain ho natin yung privacy ng information ho natin lalo na sa online na platforms. That's right, Director Marcos. What our mga ka-trade should always remember, under the Consumer Act of the Philippines, yung Republic Act 7394, wala pong pagkaiba. The law treats yung online at saka brick and mortar the same way. So talagang kaya it has to be reiterated na yun yung batas at this time, di ba? Kung magkakaroon tayo ng bagong batas, that will be for the future. But at this time, I think it really needs to be out there na we are able to remind na ito yung these are the laws in place na dapat sundin, di ba? So you mentioned yung mga ahensya that is part of this proposed JAW. May dapat bang ipangangamba ang mga online businesses kung mapirmahan itong JAW na to? Wala Asec. Kasi nga ho, these businesses are already observing, if they are legit businesses, they are already observing the laws and regulations na ginagawa nila kung wala tayong online platform. Now, ngayon meron tayong online and sinabi naman ho natin wala hong pinagkakaiba yan. Kung ano lang ho yung ginagawa nila offline at ano yung sinusunod nila offline, yan din ho yung susundin nila online. And ang pinaka-importante ho dito, it's an administrative order. Hindi ho ito batas na binibigay ng DTI na nagbibigay ng panibagong penalty kung meron ng violation. I do not know if it's Director Marcos or me,
who is whose internet is. Oh, I think it's Director Marcos. You got cut off a bit. Oh, So please continue. okay. Sorry, Asec. What we're reminding everyone ho is hindi po ito bagong batas. Inuulit lang po ng Joint Administrative Order yung mga existing na penalty ho. So wala ho dapat ipangamba ang ating mga seller or online platform na mag-i-impose ho tayo ng panibagong liability or panibagong responsibility sa kanila because these ang mga ini-impose po ng JAW ay already existing at naipasa na ho. Director Marcos, we are talking about nandyan na yan sa batas. So siguro pwede naman tayong magbibigay ng examples. Ano yung mga reminders na binibigay natin dito sa online sellers? Aha. Yes, Asek. For example, yung sa Consumer Act natin, bawal dyan ho yung deceptive or unconscionable sales practices. We have to be observing warranties, yung price tag. Marami hong mga advertisement na ang price nila ay free or ang price nila ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bawal 6, ho 7, yan. 8, 9. Oh, Oho. Kailangan ho yung price ninyo na naka-display or yung what you're offering to the public, yan po yung price na gagamitin natin. Bawal din ho tayo magbenta ng prohibited items tulad ho ng mga droga. Bawal din ho for example, bawal magbenta ho ng mga tobacco products sa minors. For regulated items naman ho, yung paborito ho ni Asec Jean, yung mga fertilizer, yung pangputol ho ng mga puno natin, bawal ho yan kung wala ho tayong license to sell and license to purchase. yes. Meron And sa din ho Consumer Protection Group, Director Marcos, 'di ba, yung mga produkto na dumadaan sa product certification scheme ng Bureau of Philippine Standards. So, dapat may nakakabit yan. It has to go through, the mandatory certification scheme, yung assessment ng whether it complied with the specifications under the regulation. So, pag nag-comply yan, meron niyang nakakabit na ICC sticker kung in-import yan at hindi naman holder ng PS mark yung importer, o kaya PS mark kung it is manufactured in the Philippines, or even if coming from abroad but meron siya under the expanded scheme na PS license. So, yun din yung mga produktong yan. Very popular at this time, Director Marcos, Yes, for Asec. instance, yung Christmas lights. Dahil magpapasko na yan. Isa yan sa mga produkto that's regulated by the Bureau of Philippine Standards. So yung ganyang klaseng mga, 'di ba, yung mga reminders dun sa mga online sellers. So hindi Yes, nga Asec. dapat sila mangamba. If they are I-add ko lang, compliant. Asec, yung Yes. data privacy laws natin na Right. very important po dito sa online business natin. Kasi recently, I'm not sure kung kayo rin nakaka-receive or yung mga ka-trade natin nakaka-receive. Marami tayong nare-receive sa cellphone ng puro unregistered number, hindi natin kilala, na nag-o-offer ng mga kung ano-anong items sa atin or nag-o-offer ng kung ano-anong business. Posible din po kasi na itong mga numbers natin nakuha when we deal or transact with online sellers. And kailangan po ma-remind natin ng online sellers na hindi ho natin pwede ibigay kung kani-kanino lang yung mga cellphone numbers at contact details ho ng mga customers and consumers ho natin. Kaya maganda na kasama yung National Privacy Commission, 'di ba, Yes, Director Asec. Marcos? Kasi yung pag-gather nga nila ng data from consumers, dapat there is a way of safeguarding that data and even yung storing and disposing that data. So bawal na bawal po na ipapamigay yung mga cellphone number natin Yes, kahit Asec, dun sa bawal ho yan. mga 'di ba? Na kasi nga bumili ka sa isang online seller tapos meron silang mga kakilala na kumukuha ng mga
cell numbers para mabentahan ng kung sino-sino, or even for illegal activities. Hindi, yung iba naman dyan, wala naman talagang binibenta. So mahalaga na kasama si Data Privacy Commission, di ba? Kahit hindi man siya yung nandun sa consumer protection na agencies na yung may mga produktong tinitingnan or Yes, services Asek. na tinitingnan. Meron tayong tanong dito, Director Marcos, from Facebook, from Arthur Claveria. Magtatanong po bakit ang seller ng Lazada ay walang resibo at hindi na ibabalik ang items na may depekto. So anong masasabi mo dyan, Director Marcos? Actually, Asek, this is one of the things na pinag-uusapan ho namin with BIR. Nabanggit ko ho kanina yung mga agencies na kasama ho dun sa JAW natin. But recently, I think it was just last week na we met with the BIR kasi meron din ho silang parallel moves on reminding everyone na kung offline nag-i-issue kayo ng resibo at required din ho kayo mag-issue ng resibo. Online selling, kailangan din ho kayo mag-issue ng resibo. Kung offline, kailangan ho ninyong mag-register sa BIR. Kailangan din ho ninyong mag-register sa BIR for your online selling activities. Right. So, kailangan ho talaga yan. Mag-issue ho ng resibo. It's actually a tax evasion ho. Nasa Internal Revenue Code ho kung hindi ho nag-issue ng resibo. At kung hindi rin ho registered sa BIR, it's a tax evasion. Yes, Director Marcos, actually, yung tungkol sa pag-i-issue ng resibo, yung iba kasi yung sinasabi nila, lalo na yung ating mga maliliit na negosyante, sinasabi nila, ang liit-liit lang naman ang kita namin. Doon naman sa batas natin, sa train natin na law, di ba may exemption na naman kasi, yung kung ang income mo for the entire year ay ganitong amount lang. So, ibig sabihin, kahit nag-i-issue ka ng resibo, hindi naman magiging taxable yan. Yes, But yes. for record purposes, alam na you are a legitimate business. Mahalaga yan mga ka-trade. Kasi nga, if you are a legitimate business, you will be able to also expand your consumer base. Kasi nga, kung ikaw negosyante ka, wala ka namang resibo, paano ka makakakuha dun sa medyo malalaking mga kontrata? Hindi ka makakagraduate doon sa mas malaki-laki kasi yung usually, yung mga kumpanyang yan, talagang humihingi ng resibo. Correct, Kasi Asek. diba? That's part of course, yung accounting and disbursement of funds nila, dapat na-account nila. So, maganda na kasama din ninyo sa diskusyon yung Bureau of Internal Revenue para din makikita naman ng ating mga online sellers yung kahalagahan na nag-i-issue po tayo ng resibo. So, paano naman yung sinasabi dito, Director Marcos, nung ni Mr. Claveria na hindi na ibabalik yung produktong may depekto? Yung kung nakabili ho siya ng defective item, bawal ho. Yung kapag sinabi ho sa kanya na no return, no exchange, bawal ho yan. In fact, kailangan hong i-honor ng seller ang warranty. And kung wala naman hong express warranty, ang bawat produkto na binibenta, meron hong tinatawag na implied warranty. Kung ito ho ay merong defect, kailangan hong palitan yan ng seller natin. Okay, so ayan po Mr. Claveria, naririnig nyo na po. Meron din tayong isang tanong, Director Marcos, galing naman sa YouTube. Galing kay Jaja, sakop po ba nito yung pag-verify ng identity ni buyers and sellers dun sa JAW? Pag-verify ho ng identity, if ang ibig kong sabihin niya is para malaman ho natin kung totoo or legitimate ho ang seller, we are actually urging yung mga sellers natin na if legitimate naman ho kayo and you have the necessary permits and registrations, then actually mas maganda ho yan against all other sellers na hindi ho registered and wala hong license to trade. Actually, mas makakakuha pa ho kayo ng more business and more buyers kung makikita po ng mga consumers natin that you are registered and licensed. So.
Director Marcos, meron pa tayong another question from Facebook from Ann Tandingan. Ma'am, tanong ko lang po, na nanalo kami sa isang promotion noong pang September 27. Hanggang ngayon, wala pa po item. Sabi po nila, wala stock. Pwede po ba yung mag-promo na wala pong stock? Mhm. Pwede ho ninyo itong i-complain ho sa ano natin, Fair Trade Enforcement Bureau. Right. Sila po ang may hawak po ng sa sales promotion activities ho natin and application ho to engage in sales promotion. Ang email address ho nila ay fteb or fteb@dti.gov.ph. Yeah, right. So, pwede na po ninyong idulog yun sa FTEB kasi nga yung pag sinasabi nyong may sales promo, meron yung mga requirements. Aha. Tsaka isang requirement niyan is parang may gain. Ibig sabihin, may nakukuha ka dun sa promo na yan. So kung hindi mabibigay sa iyo yung pinangako, that is not a legitimate promotion, sales promotion activity. So, meron naman tayong isa pang tanong from YouTube, Juvelin Villamora. Paano po yung mga produktong binebenta online tapos walang permit? Example po ay herbal smoke. Alam mo ba yung herbal smoke, Director Marcos? Hindi ko alam, Asec, yung herbal smoke, but I would think this is a tobacco product because tobacco, kailangan ho may license ho tayo dyan. If tobacco ho is one of the regulated products and nakausap po natin dito yung Philippine Tobacco Institute and National Tobacco Administration during one of the public consultations for the online JAW. Importante hong na malaman ho ng mga sellers natin ng tobacco products na it's a regulated item. Hindi ho tayo basta-basta pwede magbenta ho niyan. And lalo na ho, kailangan ho merong verification system, age verification system kasi ho, dahil online ho yan, posible hong makabili ang mga minors ng tobacco products. So, kailangan hong masunod natin yan. Otherwise, it's a activity na pwede hong ma-penalize. Yan. Kasi nga po mga ka-trade, meron po tayong batas, yung Tobacco Regulation Act. So, bawal po doon yung magbenta ka ng mga produktong yan, lalo na sa mga menor de edad. So, pwede, may mga parusa po yan kung magkaroon ng violation. So, from YouTube, a question from Aya Lim. Kung may offline business po ako at nagtatayo ng online version ng store ko, need ko pa po ba kumuha uli ng mga bagong permits? Hindi na ho kailangan kumuha ng bagong permit. As we said earlier ho, there is no difference ho na ginagawa or ini-impose ng ating business regulation laws on offline and online businesses. So kung meron na ho tayong license and permits with the LGU, BIR, with the SEC, DTI, and CDA, pwede ho natin gamitin yan for our online transactions and business. Okay. So we have a question from Facebook. I do not know if you're going to be comfortable answering this though, Director Marcos. From Jesus Segundo Castro Jr., may penalty po ba sa BIR if late na register ang business? Thanks po. Ang alam ko ho, meron hong penalty. Hindi ko lang ho masigurado right now kung ano ho yung period ng registration, but there is penalty ho kung hindi ho tayo nakapag-register on time. Okay, so keep your questions coming mga ka-trade. Baka may mga tanong pa kayo. So ngayon ako naman muna magtanong kay Director Marcos. Kasi galing tayo ng Consumer Protection Group, Director Marcos. So itong JAW na ito, paano ito makatulong sa mga consumers naman? Well, Asec, mapoprotektahan ho talaga yung rights nila. Importante ho na kasi we are requiring ho yung
online sellers to observe yung mga existing laws, and these laws naman is for consumer protection. And if these laws are observed, yung mga rights and the rights ho ng mga consumer natin ay protektado, lalong-lalo na ho dun sa mga warranties and yung complaint sa system ho natin. Kailangan ho mag-offer talaga yung mga online sellers natin ng consumer redress. Now, ngayon, Director Marcos, kasi you mentioned consumer redress. Kami pong dalawa ni Director Marcos, galing po kami sa isang forum na pinag-uusapan po yung online dispute resolution system. I think it would be a good time also to share, Director Marcos, very briefly kung ano yung ginagawa ng DTI dun sa tinatawag nating PODRS. Yes, Asec. Actually, naging topic ko natin to last time I was here. Right. It's an international agreement po natin ito, but as I said before, since we noticed na pwedeng-pwedeng ho natin gamitin ito sa ating local transactions, magkakaroon ho tayo ng alternative dispute resolution through the Philippine Online Dispute Resolution System, PODRS ho. And ang DTI ho is preparing this for our consumers para ho magkaroon ng mas mabilis ang complaints redress natin for them. And ang pinaka-importante ho dito is this service na bibigay ho ng DTI for our consumers ay 100% free. Libre. Yes. Aha. So, ano yun because nakikita natin na umuusbong talaga yung online transactions. So with that, nakikita din naman natin lumalaki din yung mga complaints relating to online transactions. So dapat kami naman sa gobyerno, ang hinahanap namin na paraan kung paano naman mapadali pag kayo ay magka-problema in case a consumer has a complaint. So we have a question now from Facebook, Angel Broqueza. Dapat po bang magkaroon ng access ang mga menor de edad sa mga online platforms? Oh. Posible ho na kailangan i-discuss ho natin to with our lawmakers, kasi nga ho ang online platform nasa bahay ho yan, magiging overreach ho for the government to limit kung ano ho yung ginagawa natin in the privacy of our homes. So we have to discuss din ho. But ako ho, as a parent, myself, nililimit ko ho ang access ng anak ko ho sa internet. It's actually a responsibility ho natin as adults na to teach yung mga anak ho natin and yung mga children ho na paggamit ho ng internet. Right, the responsible use of the internet. Tama yan. For me, it's the responsibility of the parents. Absent a law, you will be the ones, kasi kayo yung kasama sa bahay, lalo na ngayon na wala namang face-to-face, magkakaroon siguro limited, but most of the time your children are at home with you with access to the internet. I think it is the responsibility of the parents talaga na gumawa ng paraan na they will know how to use it responsibly and wisely para hindi din sila maging biktima, because we also know the dangers that are posed because of these particular really dimension that's available sa ating lahat. So Yes, bukod Asec. If mag-add lang ako, Asec, kasi Yes. meron akong na-experience din na meron hong isang parent na nagulat na lang na kung ano-anong items yung dumating ho sa bahay Correct. niya. Responsibility din ho natin na i-keep po yung sa laptop or sa cellphone computer natin na mag-log out ho kung previously naka-online tayo sa mga online platform. Kasi kung hindi rin ho tayo mag-log out and then ma-access ito ng mga bata at posible yung kung ano-ano yung mabili, magbabayad ho tayo dyan.
Oo, kasi hindi mo naman po pwedeng sabihin na pag nandyan na yung rider, hindi mo naman pwedeng sabihin na Aha. hindi ko Yes, Asek. sinadya yung pag-order niyan, di ba? Buti kung may pambayad tayo Yes, Asek. pagdating ng rider sa bahay natin. O kaya nagulat na lang tayo pati yung credit card kung marunong yung bata, di Yes, ba? yes, Asek. O, Yes. di na natin alam kung anong pinagbibili. So there is another question from YouTube from Jala B. Nakatanggap ako ng surprise parcel. Bayad na raw pero nag-decline ako at receive kasi di ko alam kung sino ang nagpadala at ano ang laman. Kanino po dapat lumapit sa ganito? Oh, if the item ho was sent dun sa mga recognized sellers sa online platforms natin, pwede ho nating i-address ho sa kanila. But kung hindi ho naman natin sila ma-reach or hindi ho galing sa recognized platforms or sellers, pwede ho niyang idulog sa amin ho yan. But again ho, if this is coming from an unidentified source, it's really a good practice ho na wag na lang ho nating buksan yan dahil hindi ho natin alam kung kanino galing, so hindi ho natin alam kung ano yung laman. In the previous years ho, meron hong mga sulat na nanggagaling ho from unknown senders na may laman ho na hindi ka nais-nais or baka po magkasakit po ho tayo dun sa mga laman yan. So might as well just avoid po and i-report na lang ho natin sa authorities na naka-receive po tayo ng mga ganyan products. Ganyan Tama. parcels. I mean, really, that is the safest na talagang don't receive it. Parang that's similar to when you are also informed through a text message na nanalo ka ng raffle na hindi ka naman Yes. sumali. Di ba? Parang ganon. Kasi nga, you did not join a raffle and then you are informed that you won in that raffle. Tapos parang meron pa ring mga yung meron pa ring iba tayong mga consumers na they think na meron talaga silang nakuha, 'di ba? So medyo that's why itong bureau ni Director Marcos, lagi yan silang merong mga webinar ng on consumer education para naman magiging smart consumers yung tayong lahat at saka smart online consumers lalo na at this time. So, Director Marcos, bukod pa dyan sa JAW, ano pa pwede mong i-share sa mga katrade natin yung na ginagawa natin, lalo na sa CPG, na ma-address ang mga concerns at issues ng stakeholders or yung platforms or mga MSMEs? Sa office ko ho, Asec, we are open to receiving all comments, suggestions, position papers on anything related to trade, not limited ho sa online transaction. So right now hindi pa ho napipirmahan ang ating JAW on online business. Pwede ho tayong makatanggap ng mga comments and suggestions on it. And even if napirmahan na ho yan and even if nailabas na ho natin yan, pwede pa rin ho kaming tumanggap ng mga comments, suggestions, even opinions on how we can do better and protect better our consumers and also to enable our businesses ho. Thank you for being in the show. Trade tayo again. Meron ka bang gustong batiin bago kita pakawalan? Yung mga ano ho natin, consumers ho natin, just be careful ho with your purchases. So with that, thank you, Director Marcos. So mga ka-trade, ngayon pupunta na naman tayo sa ating segment na Kwentuhang Ka-trade. And we will be joined by Bem from DTI Call, yung ating trade vlogger, who will introduce us to the scam monster na networking or pyramiding scams.
Stranded ka ba? Gusto mo bang magbago ang buhay mo? Do you want to travel around the world? Own a car? Build your dream house? Would you want to earn money while you sit and relax? Ito ay iilan lamang sa mga katanungang maririnig natin sa mga scam monsters who give prospective investors get-rich-quick promises. Magandang buhay mga ka-trade! Welcome sa Kwentong Ka-Trade for the 6th episode of Trade Tayo Season 3. Ako si Bem, ang inyong ka-trade vlogger from DTI Region 5, Bicol. For today's vlog, I'm going to show you how to spot networking or pyramiding scams. Alam niyo ba na as of April 2021, the number of consumer complaints regarding pyramid sales schemes received by DTI has more than doubled? We received 28 complaints compared to only 12 reported last year. Ano po kaya ang ibig sabihin nito? Bakit kaya kahit nasa gitna tayo ng pandemya ay patuloy pa rin ang pambibiktima nitong mga scammers? I also cannot figure out why a lot are still victimized by this kind of scams. Wait. Allow me to teach you how to spot networking or pyramiding scams. Some people use these two terms interchangeably. However, their meanings are different. Lingid sa kaalaman ng lahat, networking is a legitimate mode of business where products are sold via direct selling to end consumers. Pyramiding, on the other hand, is a fraudulent system where you earn money based on recruitment. Isa itong uri ng illegal money scam na madalas mapagkamalang legitimate network marketing. So, pyramiding is a fraud! Isa itong panloloko! Let me ask you these questions. Meron bang produktong binibenta? Meron bang pangako na dudoblihin ang pera mo at gagawin kang milyonaryo sa maikli at madaling paraan? Meron bang nangyayaring walang katapusang recruitment? Meron bang hinihinging pera kapalit ng mga starter kits? Kung ang sagot nyo sa mga katanungang ito ay oo, ito ay maliwanag na pyramid scam. Before I end my vlog, I want to share some of these tips para sa ating mga ka-trade upang hindi magwagi si scam monster. Una, pag-aralan at suriing mabuti ang pinapasukang transaksyon. Magsaliksik. Pangalawa, when in doubt, stop. Magnilay-nilay muna. Are you willing to take the risk? Kung ikaw ay pinipilit magdesisyon agad-agad, aba, matakot ka na. Kasi kung ang isang transaksyon ay lehitimo, bibigyan ka ng oras para mag-decide. Pangatlo, mag-ingat sa mga street talkers who will promise you the sun and the moon. And finally, pang-apat, always conduct due diligence. Ang proteksyon ay manggagaling lamang po sa ating mga sarili. Remember, if it seems too good to be true, it probably is. Ayon sa Republic Act 7394, otherwise known as the Consumer Act of the Philippines, chain distribution plans or pyramid sales schemes shall not be employed in the sale of consumer products. For our protection and additional information, pumunta lamang po tayo sa ating mga negosyo centers for free consultations, seminars, and mentorship programs or visit www.dti.gov.ph/negosyocenter. At kung meron po kayong mga reklamo patungkol sa pyramiding scams or kung kayo po ay na scam monster, you may report to Securities and Exchange Commission
through its Enforcement and Investor Protection Department or visit their website www.sec.gov.ph. Muli, ito si Bem, ang inyong ka-trade vlogger from DTI YouTube na nagsasabing, a well-informed and a vigilant consumer is the best protected consumer. Indeed, and thank you very much for that, Ms. Jocelyn Bem Berango of DTI Bicol. At dyan po nagtatapos ang ating episode ng Trade Tayo Season 3, How It Started, How It's Going, Guidelines on Online Businesses. Sana po makakasama namin kayong muli next week para sa isa na namang masayang kwentuhan. Don't forget to like and share this video. Subscribe or follow DTI Facebook pages and the DTI Philippines YouTube channel. Hit the notification bell for updates. Happy Friday mga ka-trade! Muli po ako si Cabochan na nagsasabing, tara, trade tayo!